Ay, kurang matior nung ta, Freddy. Masa ako lang matuloy ti kalay siya nga arapata, Marlene. Kasano nga, Rod? Umutang ta? Amukon. At na panunod ko ang solusyon, tapno saan ta nga gastos. Anya nga itinapanunod mo ang solusyon? Kasarita ki manang ko rin. At na negosyo na radyay. Kat sigurado akabalan na nga sponsoran ti dwa ababaw. Ang umanugot nga ta? Pilitak Kapilitan na tulungan na tapno malpasan ti kasarta. Sa bagay, kabsat mo mutday ta. Naku nampay. Saan mo tamabalik na baybay ang daklatan? Kaano nga, Rod, ang mapankay tayanda? Inton day of ko. May mayat nga minno iti personal nga sarita kami. Kano nga agawid ni manang ko rin dita balay da, nana? Agawid tayo dyan doon 12:00. Apay ni manang mau. Plano mi ka ni Marlene tagkalay sa. Kat mamabalin, sponsoran na ko matidwa ababoy. Ay net ko nam. Sponsoran ni manang ko rin tidwa ababoy ang maparte inton kasarme. Di kay ngamin agapura ano awan pa'y kwartay.